Hi guys, good morning. In today's video, ituturo ko sa inyo or i-explain ko kung paano ko nakuha yung anak ko dito na Pinay. Paano siya dumating dito sa Germany. So, ito yung mga processes na ginawa namin. First of all, dumating ako dito July 4, 2017. And I have a 3 years visa or my residency card ako na mag-expire just within 3 years. So, una, since wala ko sa Pilipinas, ang pinaprocess ko sa visa ng anak ko, family reunion visa din ang pinasis namin. Yung mama ko ang pinaprocess ko sa family reunion ng visa ng anak ko. But since wala ko doon, kailangan ko ng special power of attorney na kinuha ko sa Philippine Embassy sa Berlin. So, ito yung mga requirements na kinuha ko, or ito yung mga requirements na nasa website ng German Embassy. Ililink ko down below guys yung mga important forms at yung link ng German Embassy. So meron din kayong guide. So first, kailangan nyo ng 2 application forms na makikita nyo sa website ng German Embassy. I will link down below. If you fill up nyo yan online, at saka next is 3 current passport pictures ng anak nyo. Passport picture, naka light gray siya yung background niya. Nasa German Embassy website din yung example ng passport pictures. Then passport niya, of course. Anyway, before ako dumating dito sa Germany, before ako pumunta dito, sinamahan ko yung anak ko kumuha ng passport. So wala akong problema sa pagkuha ng passport. Pero kung wala pang passport yung anak nyo, kailangan mo din siya ng special power of attorney or kung sino yung gusto mong mag-process ng passport niya. Yan din ang gagawin nyo. So anyway, 2 declarations na nasa German Embassy website din, sa side mo yan. Then para sa akin, since I'm the mother, Aufenthaltstitel ko, passport ko, at ang Anmeldebescheinigung ko. Anmeldebescheinigung, yun yung registration mo dito ka nakatira sa Germany or in that place, or dito sa amin, na naka-register ka na. Aufenthaltstitel or how do you call it? Yung residency card mo dito, yun, kailangan mo yun, Aufenthaltstitel, passport, Anmeldebescheinigung, then passport ng husband mo, since ang husband ko ang sponsor ko, at since I'm married to German. So yun yung ibang mga requirements. Then gumawa kami ng informal invitation letter na naka-stated doon na I wish to reunite with my daughter. We wish to reunite with my daughter. Then i-accompany siya ng mama ko, and so on, blah blah blah. It's like letter lang siya guys, na nandun yung address mo, contact numbers mo, yun. And kailangan mo at saka sa visa fee, only 30 euros lang ang visa fee guys sa kids under 16, or I'm not sure, but basta 30 euros lang yung nabayaran ko. Then birth certificate ng parents sa akin, birth certificate ko, at saka marriage certificate ng husband ko, at CRS form number 5. So I have here an example of CRS form number 5 guys. Ganito siya ang CRS form number 5. Sa PSA mo siya kukunin, sa Philippine Statistics. Ito, kung ang mama ko lang ang kumuha nito sa Pilipinas, so okay lang naman pag mama mong kumuha, or sister, may pwede sila na ang kumuha ng CRS form number 5. Ano to siya guys? Advisory on marriages, kasi hinihingi nila yan, at saka marriage certificate nyo ng husband mo, and then special power of attorney guys, yun yung
for example me na handito ako at hindi ako umuwi kasi hindi ako umuwi by the time kasi buntis ako. So yung mama ko ang nag-process ng visa ng anak ko at siya din ang naghatid dito. So ang ginawa ko, dalawa ang kinuha ko, special power of attorney and tsaka para sa immigration na nakalimutan ko ano yun. Hahanapin ko muna guys kung andito pa yun. Pero may example ako dito ng special power of attorney. This is naka-red ribbon yan sa Berlin, sa Philippine Embassy Berlin ko siya kinuha. Naka red ribbon may at saka dito ikaw yung mag-fill up. I don't know if makikita nyo. Ikaw yung mag-fill up na that I, blah blah blah, Filipino citizen of legal resident of yung address mo dito sa Germany, hereby appoint, then name and constitute, yun yung mama ko, nilagay ko, a Filipino citizen of legal age and resident of yung address nyo sa Philippines, then to be mature and blah blah blah, sign mo siya, isa-sign mo siya, tapos nag-add ako dito guys, nilagay ko kasi siya yung magpa-process to accompany my daughter, blah blah blah, processing on her family reunion visa in German Embassy Manila. So yun, ganito yun siya. Then inattach nila yung Xerox copy ng passport ko. At saka I think also with my husband, I'm not sure lang kung nilagay pa nila. Tapos at saka marriage certificate guys. Kung magkukuha kayo ng special power of attorney sa sa Philippine Embassy, kailangan ng photocopy ng marriage certificate nyo ng husband nyo. At saka ayun. So wait guys yun na yun siya guys, special power of attorney. Then ganito din yung ginawa ko, pero hindi siya special power of attorney. Isa siyang naka-red ribbon din siya. Bali, yun yung pinakita ng mama ko sa immigration kasi yung mama ko ang nagdala dito sa anak ko. Guys, this is just based on my own experience, guys. So, iba-iba tayo ng situation. Kung kayo ang kukuha, mas maigi para hindi ka na magpa-process ng Schengen visa para sa mama mo or sa kung sino yung gusto mong magdala ng anak mo dito. So, yun ang ginawa namin, guys. Kung wala pa anyway guys, kung wala pa kayong appointment sa embassy at saka nag-gather pa kayo ng requirements, I suggest na mag-book kayo ng appointment first ahead before while nagko-comply kayo ng requirements kasi ang German Embassy website, for booking appointments nila for family reunion visa, ang hirap makakuha ng appointment. Kung makakukuha ka man, few months pa bago yung appointment mo. So, kung gusto mong mas madali at saka gusto mong yung oras or ang time hindi masasayang, so book an appointment first, then i-comply mo yung requirements para sa anak mo. So, and may nagtanong sa akin kung kailangan pa ba ng German language yung anak. Hindi na guys, basta under siya ng 16 years old, hindi na niya kailangan ng German language. So sa formal obligation naman guys, sa requirements doon sa website nila, sa experience namin, nilagay nila formal obligation. Pero hindi na to siya hinanap sa embassy, pero depende kasi yun guys sa situation, pero sa amin hindi na to hinanap sa embassy, pero kumuha pa din kami ng formal obligation doon sa Ausländeраmt para sa anak ko, though sabi ng taga Ausländeраmt hindi na daw kailangan, pero sa requirements doon sa website nila, kailangan daw ng formal obligation or verpflicht Erklärung. Ito ganito siya guys. At saka ang sponsor ko yung husband ko kasi siya yung German citizen. At saka pagkuha namin ito, punta kami ng Ausländeраmt, sinabit lang namin yung payslip and I think passport, and cite mo yung how do you call that? Yung expected month or date na gusto mong ang anak mo dumating dito. So ito yun siya guys.
So, ayun guys, sa travel health insurance, though hindi nilagay ng website yung travel health insurance sa requirements. Nag-email sila sa amin na kailangan namin mag-submit ng travel health insurance. So if gusto nyo mas madali yung process, kuha na lang kayo ng travel health insurance, though hindi siya hinanap. Then, sa ADAC pala kami kumukuha ng travel health insurance guys, since when I applied for mine, doon kami kumukuha ng how do you call that? Doon kami kumukuha na sa health insurance guys, yun. So ayun lang siya guys. So yung visa, nandito na yung anak ko. So yung visa ng anak ko may 3 months siya. So yesterday sana magre-renew kami ng visa niya para sa extension. So since dito sa Auslander Amp namin dito, marami ata yung gusto mag-renew or whatever is, kung ano ba yan tawag dyan. So sa March pa siya ma-extend. So binigyan lang kami nila ng paper na with stamp from them na after October, kasi October yun mag-expire ang visa ng anak ko. After October, those paper na binigay nila na may stamp, yun yung ipapakita namin pag may maghahanap or for any purposes. At saka ayun guys, at so kung may tanong kayo, kung pagdating ng anak nyo dito, kung may tanong kayo about sa school, meron din akong experience kasi sa pagdating niya dito, pagdating paano namin in-apply namin siya sa kids child allowance, may pinuntahan kaming office para sa kanyang school, at saka bukas start siya ng school. So I will comment down below kung gusto nyo malaman kung paano namin ginawa yung mga processing ng anak ko. So ayun guys, thank you for watching. I hope you subscribe and bye.